Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag, bigat yo amin nga sangap ada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Ganiti fanpage nga Dear Manong Nemi, at di ba nga sumangbay di programa? Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag ito na yung bagabigat na yung daw na yung baga oras. Kaya padaanan nyo, ti pagkasalitaan, nga ti padayawan, nga ibasa. Pagayam, minta nga ruden rugyan, nga ibasa, deto'y lagip tinapalabas ni Donald, nga napaulwan iti nasingpet kanu, nga ama. At kanu na rin dyan, nalipatak ngayong kabil. Kinanta title na, nasingpet kanu, nga ama. Okay. Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan na pagayam tayong Donald nga napauluan iti nasingpet kanong ama. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, puon kami amin iti engineer. Hoy, Manong, talukam nga kakamsat, uray, dadya inauna, ket babae, ni Manang Mila, ngem engineer. Kastamatan ni Manong John, engineer metmanen, sa siyak nga naudi Manong Nemi, engineer. Gabutan ni Papa, ket may nga engineer. Civil engineer, electrical engineer, Manong Nemi ni Manong John, idinto ta mechanical engineer ni Manang Mila. Ta kami kini Papa, Manong Nemi, tagpadpad nga civil engineer. Idinto ta ni Mama, Manong Nemi, may isa ka doktora. When? Naragsak ti pamilya mi. Ngamin, Manong Nemi, di mi pa'y napuutan, malaksidan no, ilimlimad da. Yung panagkunak, Manong Nemi, ka talaga nga naragsak kami. Awan ti panagin kukuna, ti isam kin kinaragsak ni Mama, kastamatan kin ni Papa. Agramatan Manong, di kiti kakapsat ko, kastamat kanya. Napisingpet nga asawa kin ama ni Papa. Dayta ti pagbagada. Ken dayta ti mangmangig ko. Ken dayta Manong Nemi ti pagbaga ni Mama. Awang kanopulos, tinagbaling karelasyon na nga sa bali nga babae. Sipod, idagasawa dan ken ni Mama. Digat kahit nasawan Manong Nemi talaga nga nagbaling nga loyal, napudno nga asawa. Nagbaling man nga nasingpet, nasiyat nga ama kada kami, ta kunada nga ti
panagbaot ket paset ti panang isuro. Isurom ti ubing, bautem ti ubing, tapno maiturog mo kunada. Ayam saan mi anarik na ti baot ni papa, manon nemi apay, kastamat tang gini mo apay, gabutan na singpet kami ngagkakabsat. Engineer manon nemi ti asawa ni Manang Mila, idinto ta ni Manong John ti saan nga nakatugpal, gabutan nurse ti asawa na. Idinto ta siyak manong nemi, awan pa iti nobyak. Diyak ba na mo? Tayo di agmasbasak iti college manong nemi, adumat di kita agkras kanya. Siguro kabutam, ingkadan ko nga sa akong dula sa ngondeta into no. Into no, dumtengen ti panungon. Tayo pas na ko dagbasa. Kaya di makapagturpusak, kaya na ruwarkon ti board ko manong nemi, kaya na trabaho. Mabaling ko ng sangwen, kunak. Iti panagayat ko no, panagsapul ko ti babay nga katakta ko na kumat iti tong palbiag ko nakmanong. Huwain manong nemi ni Vina. Iso ti maysa kadagitay na anos nga mangiparparipirip, mangmangted iti motibo, tapno ni kasta kat talyawet, ikasok isuna. Iso na lang man ta, saan nga engineer kas kanya, tamay isang accountant. Edi opisina kaniti bangko manon name nga pagtrabahuan na ket agasideg ket no sa dinuda nga agmimerienda at taga-bangko sadya kami nga merienda. Kasi kasta mat pangal daw manon name ket dito itinagamamon. Madlaw ko idin manon name nga panagkras na kaniya. Among ti babae ket talagang paramitan na ti amin, tapno di kasta, at siyempre, talyawen ti lalaki. Kung amot ti babae, no saan nga mangikasyo ti lalaki, baklansa, baka kunada. Adumat di kiti lalaki, manon naimin numadlawdan nga tapan nagkursunada ti babae, tutupanda. Kung dawayan darita nga rik ti babae, makirelasyon da, oresan da nga seryoso. Kinito maaladan ti kay kayat da, akit baybayandan. Wan manon na minagbalin ni Papa nga idol me. Ket dayta ti kapunan no apay, ngagsingsingpit kami, sangkam ngagluko. So nga sami nga hang kami nga seryoso, no sa anak nga napudno, anak nga awan ti mariknak nga ayat, nga naisang sangayan, ti maisang nga babae, jak tutupan. So nga jak pulos, no saan nga pulos nga nauray ni Vina, iti pa nagpropose ko ken kuan. No pwede dagiti kundawan niya, so pwede mismo ti agawis. Pag gusto ko doon mamano, ngagkalanglanggam nga mangal daw. Sa iso pwede mang isang asing-asing manong na himino kasta nga malim ti biyernes ket inggap ka dinner. Saan ko nagkabutan ti ikam kabakong nga project. Tama nagsin nga mga obisina at dapat kitay sideline ko. Naglalalo ka na kita yung estudyante nga patulong o agpaisuro kanya. Edi may isang press conference, uno business conference manon nami nga inatendara. Bitoy, nga namamok manon nami iti nakasulkan ti dua bukel ti matak ako nada. Pagsasaod iti lalaki mano. Ngano makita ta kanon tinesang sangayan apakarik na enda iti ayat. Kasla kanon nasulik dagiti duha bukel ti matada. Siguro dahil dapat dramatic manong naming a term idi mamamok ni Engineer Nelia. Padak manong naming matendar iti conference. Imasad kanya may ay. Ano siya? Nalipatag sa calculator ko. Mabaling mo doon sa calculator mo. Oresan ka ng agaramat, nung laing ka. Ngayon, to make it sure. Agaramat ang madalag calculator. Sa bagay, kayak mo din oresak, hanak pa lang sigurado. So nga ako sa calculator ko.
Sige, bulutan. Hindi po lang naman ang naimi nakisisin. Thank you. Engineer Donald. Engineer Nelia. Dahil din tinangrugyan manon naimi ti panagsinangid mi kininelia. Kada kini babae nga mamimit ko, jak daw dawaten ti contact number da, Facebook account da, ti address da. Ngem, dinamag ko, di kita kininelia. Kaya naalak, di kita manong. Facebook account na, nag-friend request sa, inaccept na nga dagos, cellphone number na. Imbaga na pa mismo ti address na. Kaya pagtrabahuan na. Umay kanto pa siya rin. Baka dagungit. Sino ko matagungit? Baka. Awa dagungit kanya. Baka siya. I'm free. Nawayak. Nadlaw da pa ni mama manon naimi tinaragsak ko. Nailam sa akin din ni Bunso Madlaw. Siguro, Papa, abi nga siguro, hanggang sigurado. Kasi nga talaga ti mainlam. Teko nada nga kasla nasukulak, nasulak na kiti bukal ti mata, hindi makitak da ita nga babae. Hindi makitam, na isang sangan ti panagpinig ti puso, mas lapim martak, rimag utiriknam. Numambalin kat aginteres ka nga, mga mo na siya sinusuna, numabalin kat maarakop mo, numabalin kat maagkam, noan yaman ti pangiladawam, iti bibig na, ken pakabuklan na, kasta ka di. Kasta nga piso papa. Ni papa ha. Talagang engineer nga talaga. Kawailan na ti bangbangon, iti isa nga napindas nga building. Kaya matakas lang natin, in-imagine mo, na drenewing mo, di may isa nga pakabuklan, di may isa nga napintas nga babae. Masadsan hindi naman naming nga tawagak, kablaawak, kumusta. Haging kang inawis ko man naming kat imanugot. Nag-dinner kami, manunemi. Haging ka, nga idibagahak, nga nagpasyaran ng tibalayda. No. Istrikto ni mo ma. Di mo kayat? Ibagag tulatan nung nakasagana kung may nakpasyaran di balay. Abay ni laing mamang mo, mangiparit mo no, baling nga istrikto. Awan kami ni Papa. Aday ti abroad. Ngayon saan nang sinong batan manong naimi dayta ngayon baga nga dati abroad. Samad ngamin ka question mark. No di kat siyak nag-conclude nga aday ti abroad. Kakabsat nga bugbugtong ang anak. Nagasat ka na bugbugtong ka anak. Ta kami, talo kami. Siyak tinaodi. Engineer ka maamin. Ta engineer ni Papa. Ganun ba? Ni mamang mo nga doktor ni mama. Engineer ti asawa ni manang ko. Ngayon ni manang ko ang June kat nurse. Kat kayat ko. Engineer tumatakas kanyak tagbalin. Nasawak. Kasta ka din. Na isang sangit at talaga ti mariknak manong naimi kininelia. May duman la unay, kada kiti babae nga sa bali. No kasta nga mapilitan na nga makidate kani Vina manong naimi, naawisan na, nag-dinner kami. Kaslawan na nyaman na kanyak. Ngam ninelia. Magusto ko unay, amat-matan, da kiti matana.
dagiti bibig na. Ti pakabuklan na. Magusto ak launay no kasta nga atibahik isuna nga ikamaktiv na kulap na kinitakyag na kat talaga nga pisil-pisil eh. Ano mabalil na kumakit irot. Arakupek iti na irot. No mabalil na kumamanong nimi kat agkak iti na pangot dagiti bibig na. No mabalil na kumakit. At then, in na mga bulan, manuneming sipod, nagamamu kami, kan pasaray, ag-date kami, kan ni Nelia. Nga kabayatan data, manunemi, kat nakamisuot latamat ni Vina, no kasta nga talyawag isuna. Nangaruna no awisan na, kat saan ko akayan. Nakapapaidam ka. Vina, busy busy ka, di mo like kanan ti panahon mo, matandap no, ag-relax. Bakasyon mo at kabigatan na. Ano tagurure nga trabaho sa Diwalay? Trabaho dito pisina, trabaho pa Diwalay yo. Di ka lagi nanan. Ag-relax ka met. Pasensya ka. Uno talagang kasla awampulos, iti paset ko itirik na. Naaring na siya pa hindi mangibaga. I'm sorry. Nakapapaba siguro mo din pa nagkidap ka na kanya. Tapos lasyak pa yun, di magidaldal, di magikin ka. Sa ganti nga kastat may lam, nga nakasagana nga mangilaban, di panagayat na. Peso, ngayon nakababay mo't launay. No, sikapin nga mismo. Sa mesa, api nga di mo anugutin, no talagang diya lalaki nga pakarik na amti ayat, kat awan ti marik na nakangga. Nasarakam ka din ti babae nga nakarik na amti ayat. Engineer donan. Mabaling nga kasta. Nga iso ka dito masansan nga kadate mo, imbas nga siya. Mabalin. Jack ni namnama manunemi nga di may sa nga gundaway nga nag-date kami kini Nelia. Napan kami manung nemi di mo gustuhan mi nga restaurant para ti palag dinner mi sa may medlata maliklikan iti uminom. Sa order kami manunemi kada kitay paborito mi nga sidaen, pulutanen, saramsaman, pagsinanit. Adaha manunemi iti katengaan ti imas mi amangmangan hindi makiktutak. Ada umas asideg. Ni Vina? Hi, engineer. Makadisturbo ka di? Kada kayo? Saan? Nabaygan? Diyos. Ato ka. Agorta, ag-request aktis pinggan para kang ka. No. Ada kami masadya nga table. Sino ka doon? Iti kasinsing ko. Lalaki? Babae? Pata ka babae. Di na kadi iya mamuti kaduam ang imsahan nga sa kan nga mamunak gabutamang mukisuna. Hi, Engineer Nelia. Hi. Enjoy. Sige, Ronald. Ituloy sa mga sige. Agsubliak kita kasi 5. Manong nimi awanan tinaguni kada kami kini Nelia sipud inadaywan na kami ni Vina. Aging kanapas kami. Mabalintan tiya agawin. Doon na mabalik na ko nga nga na itulot ka sa Dibalayo adamat bukod ko akot siya indon gano'n kami nga Mike Dibalayo o nabiglak latan tumay
No, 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 no. Ipakamok tulot taking mabalimon ti umay. Taping amin. Gumanat ako nga gawid. Sige, let's go. Orat na bayatan tan. Kasi dati manong nemi nga nagkibin kami. Kit kabayatan nga rumrumbar kami. Kasi nang panagamamuyo kini Vina. Kwa. Nagamamu kami siguro iti may nga party. Tsak bariro. Tsak malagi be. Ngayon mamumok. Akas ko na natin nga amunak. Sabi ni Vina, amamamiso na. Nagkaroon ba kami di pangumisinaan? Accountant so na. Pasarimat kalanglang ka mga mangan. Awisan nakag-date kami. Ada kami yung muna ng date mo. Gusto tago, awis. Basta kaya. Ito may tulad ko rin suna, manong nimi tikot sena, intokat ko tiri daw, kalpasan nga. Nadlaw ko nga inopen nan. Automatic. Jetulback na. Okay. Ingat. Ingat din. Tawagan nga ito, paman nga mamok nakadanong kan si Malayo. Oresanin. Matunog ak nga dagos. Kahit wagin na. Sige nga rad, ha? Delia? Nada akong dito'y balay, manunemi, nakaida akong ready ako nang maturog. Kaya agring na cellphone ko. Divina? Sinong bata? Matulog ako man eh. Arabiin. Nabay ka din? Nabay ba sitin? Una ta, apaman nga nakaruwar kayo kaya si Baruno ka magtanagawid iti kasinsing ko. Ano at relasyon niyo kini Nelia? Awan. Nagamamu kami di may sa conference. Engineer may tisuna. Mamukang. Kabota mahilig iti engineer. Agas pa naghilig dya inana ti engineer. Engineer namin dya kapsat ko eh. Anyit kahit mo sawan. Dati nga boyfriend ni Manong kong friend suna. Dagit kahit nasawan, adan nagbalin nga boyfriend na. Saan lang ni Manong adun. Ken saan nga virgin ni Nelia. Abay nga bagam ti kasta. Nagaraw. Imina. Ket siguro handa ka nga tayo. Ano dekat mo so? Tisap-sapulin na ket saan nga single. Tisap-sapulin nga lalaki na dyan nga Nelia ket adaan ng ti asawa. Patpatagsib ka din, Nelia? Saan ko patpatagsin? Ibagbagag lang, di pumudo nga pamati mo lang data. At pag irasunak, no, api nga, patsik tikas dyan. Ni Manong kong friend. Hindi ka maamuda kini Nelia. Amuna nga si asawa ni Manong ko. Ngayon nagbaling nga kabit. Saan nga po doon ita? Abi nga sa mga tawagan ni Sonag at salud-sudem, kandamagem, doon sa sino ni Efren. Ken, no apay baga kay mala iti inana. Amam ka nga, bastarda ni Nelia. Ano din kita sa among-amo la. Napasero mo ka din ni Sona, di balay da? Abay.
ipalit na. Di na kahit pala nga mapana. Ibaga ng tuwal kanon at tanong kasagana nga mabag kumasyarin sunod di balayda. Meaning, adilim-limad na kayo ka. Na ibaga na ka din nga awan amana. Sisino ko mati anak nga awan amana. Kahit gusto na saan nakap kabalay ti amana. Gabutan na ganak abalasang ti inana. Basta da nga rin isuna. Pero may unahin. Fina, kahit kung di maturo. Di baga, di mo kayat pa iti may ngamangag ti may panggap kini Nelia nga nagrukbabang may patpatig mo. Kasi diya ti klase ti kayat mo. Kasi diya nga babae, ti klase ti babae nga kayat mo. Siya nga virgin, nga kung experience ko, di mo kayat. Sa bagay, kayat mo siguro na tayo naging imasanin. Naimas ka nung kahit naging imasan dan. Nabayagan man ang naimingan pas di ba nagsarita mi kanivina. Ngayon diyak makaturok. Pudno ata, dagiti imbaga, ni Vina. Numaminsan mo manong naimikit mamati ha. Dagiti daddo makit pudno. Ngayon baka dagiti daddo makit saan man. Tawagag tungata ni Nelia tapno damagig ti amin. Imamangan mo't no. Sa balit pa ang ipaparan na. Nagbalin dito yung problema barang nemi ori dadda kami iti sangwanan ti panganan kada papa mama agraw maten kini Manong June. Taday din Manong nemi ni Manong June nga naira na nga may. May nakipamigat tas itiglang ti balay da. Iti balay mi ti family house mi. Ila problema wala. Hoy Bonso. Ay, kuya. Madlaw ko ang problema. Awan kuya. Nakadidilaw. Nang naroon amom nga problema ti may isang tao. No, kasta nga. Ado na ya. Ado ti bambalin mo kapakakitaan. No, biglang uminom ti arak. Kita dinamat dating araramidan. No saan nga makatal na. Kaya no madama nga mangmangan kat pagamom tayo sarding na tagsubo. Wano saan kat agmutalang. Kasta't magmadlaw may ka. Di ba, Papa? Mama? So kumahamit sa lutsuda kang kuha na itay iho. Ngayon nakauna ka lang ng dilaw. Namin ti problema, ha? Donald. Ni mama, manong name na nagsalutsud. Awan ma. Ilinagad pa yun baga ka nga na inlaban. Adan na ka inlaban na. Kahit nasawan. Adan ar-arman na. Sanggo pa yung bagat pa na kahit ko kini Engineer Nelia, Papa. Baga sabo pa yun bagat pa nagayat mo kayong kuwana. Ngayon, ag problema kan. Anang tulagin din ito na may bagam, di pa nagayat na? Uno pa nagayat mo? Baka darag problema ka. Ano naman yung problema? Alalala, so mo may baga, awan dita kabilitan. Mituloy na parang timamigat. Agsalita tanto, nandun to tiyempo tang agsalita. Di nakininggaan manon nemi ni Papa, agingga ngadyak na ibagakin kuha na ti amin. Takarabyan na manong nemi dadi nga aldaw, inawis na. Adagam na manong nemi nga brandy. Kinalabay na manong nemi, uminom taman. Nga gama. Sakbaga makaluto ni mamang mo. Abay Papa. Kahit ko kasalutsod, kahit masapol nga mamok, no anya ti problema. Sige Papa. Pinagustok mo ta. Nakasagay sa kami nga siya. Ano problema? Baka si kala nga bunso tag problema nga bukin na yan. Di manang mumila ang problema na.
Nga nagproblema, king kakaray ito eh. Kasta matangin manong mo yun. Katsika. May panggap ka ni Nelia, papa. Diyan na kay labam. Nga pada mo engineer. Madlaw mo nga saan nakakayat. Madlaw ko kayat na. Ngayon di question. Di pa nakasagana nga mapanak agpasyar di balayda. Kaya may isa, dahil agkurso na kanyak nga accountant iti bangko nga iti pang-opisinaan mi. Ni Vina, uwan papa, amo ka na istorya mo. Agam amuda kay ni Nelia. Kat ni Nelia, bagana ka niya. Nga dahil kano, nga, ni Vina ko kuma. Yung bagana kanyak, nga maamuna kano dahil nga, Nelia, ta nagkarelasyon na kano iti kabsat na nga daan iti asawa. Nagbalin kano iti nga kabit. Ni Nelia nga kursunadam, makikabkabit, nagbalin kano iti akabit, kabit kabsat na. Abay sa kano nga bastarda, ni Nelia papa, anak ti kinamalasang ti inana. Kahit nang asawa na nakikabit ti inana, nga isungad da ni Nelia. Kasi nala ibagbaga nga mother like daughter. Nga lalaki ko mag father like son. Kasi kada kayo ng anak ko nga lalaki. Nasingpet ti amayo. Nasingpet kayo met. Ngayon talaga kadi ka nasingpet kayo, papa. Nasingpetak. Udno nga ta, papa. Doon iti baga ni Vina. Awan, tikang ronan, kan makaibaga, ti kinapudno, no saan nga mismo, nga ti tao nga maseknan. Awi nga di mo tawagan na dyan nga Nelia, kat damagin mo kingkuan ti amin. Tawagin ko mga ita, papa. Alalalang rodan. Mag-shit at sagdilimata. Ay, di pa pa mo, gato na. Sa totoo, pag pagkasunod nga ibanta ni mamang mo, ang mga anta. Ayan, ito may katlong shot. Cheers. Talo lang ka na, papa. Ayun, siya po, ya. Sagdudwa ta pa, eh. Magsunay. Eh, mas turog mo. Ay, tawagag to pa lang ni Nelia. Oo na, tawagan mo to, malabas pangrabi. Eh, no, anyaman, tagbaling nga problema, may babae. Ito may bagakeng ka. Nukas pa ka rin kang tagpaibeso nga. Bastarda, Nelia, kaya napadasan natin nakirelasyon, nakikabit. Depende kang ka, no kayat mo, itilibutan ti amin. Tatinapod no ngayat, man nakaawat, man nagsakripisyo, ayatem, ti may isa nga babae, o napadam nga tao, anyaman tinapalabas na. Kansa nga napatag tinapalabas, tinapatag kitagdama, kaya ni masakbayan. Dahil advice ko kayo ka, ikaw, nung napudnot panagayat mo, urayan yaman, tinagbalin nga napalabas na. Kaya kinatao na. Basta laki di. Sana nga ulitin, tanyaman na bintod na. Kalawak ka din. Agaw anak papa. Laglagbiktuhan nga rin dahil na. Manong nemi adda ko niti silid ko, itawag akon ni Nelia. Nagring. Nabayhag. Namintalok na tinawagan manong. Maudin na ito ko na, no talaga nga tinasugbatan sang kun ngululitin. Hanggo ni ipamimpat pa'y nga idayal. Yung sinungbatan na, hello. Pasensya ka doon. At ito'y kwartok na ito'y cellphone ko.
medyo kimaruba. Ni mama, sana ba't mabaling ang pakibiyangan ti cellphone ko, no? Saan kong ibilin? Ano, at umawag kat sumata na lata. Nakikaruba kami. Abay nila ang mamangmot ka doon nita. Duam lang. Talagang awan ni papang mo. Kumusta ka? Kumusta ka mat ka ni... Sino? Tumatawag kang ka ni Vina? Abi kami yung siyak termum. Kada babae nga gusto ni panagahit na ka. Tapay. Tinawagan na kakadi? Tinawagan na. Ibagagamit kang kuha na nga, saan ka ba pa yung nag-propose? Ano kami ni pagbagana? Iso kumata sa lugsudok yung ganong pepeso. Nga niya. Diag nagan kapsat ng friend nga may isang engineer. Nagpeso ka din nga nakarelasyon mo. Naladaw ni mamok nga at kay masawa na. Kahit nangasawan na kirelasyon ka kayang kuha na. What? Igat-gat na sawan. Saan ka na virgin, ha? Virgin ako lang. Sa akong tuloy dati kinababae. Iti lalaking ipatpatid ko na malpasit ni Kalaysa. Ngayon nakirelasyon ka kini Efren, tiamok ka talaga nga awang payasawa na. Nagulbot ka niya. Naduktalak lahingin. Hindi, maduktala na kami ti asawa na nag-date kami. Nga mamuti Diyos, saan ko nga mo? Nakurang di investigasyon ko. Basta latan na mati aking ko na. Awan pa tinapasama ka na kami. Numampay ka na yun, hindi akidawan kanyak. Amo ti Diyos, nadulusa ka babae. At aking gano'n saan ka mamati kanya. Okay, mamati aking ka. Puno ka din nga, may isa ka nga bastarda. Manong nemi, diya ka mo no kinansel na, unuan niya, tirason kan ka po na no apay nga, naputed, tatot, kurana, tutut badan. Manong nemi, inra dahil ko tinamber na. Ngayon, anantended mo na, anantended mo ten. Inulit-ulit ko manong nemi kas-kas di nga unattended. Kapay nga ta. Kapay nga tinasinungbatan dahil siya yung bagak. Nagpabeso nga bastarda. Nga anak, ti kinabalasang, ti inana. Oh my God. Doka ano pa nga gayatak. Nga arig na sang ko binaybagat ayat ko kayong kuwana. Nagproblema. Sa kapag kadigati na oras, gapukin ayat. Imjak itulok. Saan nga mamaling na siyak. Siyak tagasagabag at siyak tilalaki. Oray ti kabigatan na manunemi kat saan ko nga matawagan ni Nelia. Nagsasaro naman ng nemi. E di, tuloy-tuloy ti pa nagproblema ko na ko. Ba naglatamat ka saan ko milibak,
kada papaki ni mama. Kaya nga talaga di mapaspasama ka. Ni mama, manunay mo iti si mong bulat nga nagsaludsod. Nagbeso ka dito istorya kang gani papang mo. Kaya gayat ka iti napadasan nan tinakikabit. Mama, sinulsud ko na itaking kuana. Di na kano among at asawa, di laki. Namo na lang iti madagtahan na ida, iti panag-date da. Yung sigod kang kuana, mama, bakit? Virgin ka no pa lang. Beso ka din, may sa iso na nga bastarda. Dito nga iti problema, tayo di, parang sa salita mi, dito makikik na dyan nga, salutsud kat, dito na makikik na nga ba, nagkingkuha na kat, nabutid matintilin niya. Manipod iti, kang kakanag ito, tsak pati matawagan. Kaya namin ka, saan ka mapanjo opisina na? O saan ka dyan balay da? Dadanto ta namitak, mama. Isos na po, Sa mo na nga problema ang deta iho. Babae, lalakit kita taom. Saan ka kumang problema? Kaputi babae. Laglagi ba deta? Bayam nga ti babae, tag problema kayo ka. Nimat mama. Naabay. Kasta ka di? Kasta kayo ka di? Nagproblema kayo kapukin ni papa. Diyan, nagproblema kapukin ni papang muat. E di, nagamamu kami, nariknakbatan nga gayatak king kuwan, nakastamat king kuwan, nagbatbadal nga, nagsabat tirik namin. Saan ko ba ito na pinarigat, idinaklon ko. Bono idi agarim kanya, at saan ko na pinarigat. Nagplano kami, ganit dimtengan tinituting plano mi, nagkasar kami. Nadan kay metan nga talo. Ngayon sagot ni Apo Diyos nga anak mi. Manipon idi aking kasarag ito, kantag na na yun. Awan to katamat tinadagsan nga problema mi, iti amayo. Luad daman, gagangi lang dita. Normal da kasawa, nadalagi tayo sanda nga pagkinawatan sa paminsan. Ngem, masulbar mat nga dagos. Donald, kada kayo nga kakapsat nga talo, kang kanayon may daw dawat kini papangyo. Nga ta kayo kat napintas ti bangunin yung pamilya. Anaragsak kayo. Kas kinimanang mga mila, awan problema. Ni manong mga dyan. Kat sabi ko nga anak, tas ika nga bunso, kat may patakamad ka rin kapsat mo. Ngayon itong bangunan ti pamilyam, awan to kumadag itumtum tinga na ka nga problema. Manong naming kaputa talaga nga saan ko nga makunta. Napanak amismon iti balayda. Iti intan na kanyak iti nga address manong sadya tinapanak. Apartment mat kayam. Kat talagang apartment. Iti kwardiya manong naming ti gate, ti apartment. Tinamag na. Sino ka di sir? Damo ka makita ano nga, Dorothy, ayan Nelia. An engineer. Sir, tanda na makabunitan sipod nga, pimanaw na dito Adan sa bali nga ng okuparitidor nga dating ayan da. Basta kaya. Abay sir, abay nga di mo amo mo di mo matawagan sa cellphone na? Ano tandog nga rin Gusto nga kahit ko mga mamo no abay. Gusto nga may kamis mo dito Indad na kanya ka address na. Amo ka din nun, ti makaran na? Hamat sir. Di damat ibaga. Tsak madag sa lusuludsod. Dito aking kukuha, karit yung apartment. Mawaling natin matawagan, baka naibagada, no, sa doon natin makarad. Padaso na ta, sir. Pacheck nga, no saan nga dinawat, dati king kuha ti apartment, no sa doon akaranda, at the intent.
Taon ba't pambaran dyan, king ko kati apartment nga magsaludsod, no sa dinut umakaran da. Abi ganti ka maman opisina na. Among ka opisina ni Engineer Nelia, sir? Amok tayo magana. Eh, di mo pakisan dyan eh. Dito lang no, pati di opisina, nag-cut, kasi makarte sa balik ang pagtrabahuan. Manong Navy na pa nagkagpeso itimbaga na idi nga pong opisinahan. Ket kas iti ko na ti gwardiya manong Navy ti apartment. Kas tatya pasama. Uwain manong. Kadidi nga aldaw nga ipapanaw da ti apartment. Deta matipet sa tinangrugyan iti panangipila na. Iti panagikat nan kalitang opisina. Among kadiba rin sa dinuti makaran na. Ay, dito ti tsaka mo, sir. Sige. Thank you. Manong nimi karidingal daw karabyan na siyakmat tinang salabay kini papa. Nga damit gam ko manong nemi nga arak. Pa, katuwa nak manong uminom. Nga dabdak ka lang problema ma. Sige, nuhan nyo kayat. Eh, aman kayat ko. Eh, magpadpada na laki lahat ti Brad. Nagpadpada sa papa. Ay, wala. Brandy ko naman. Numanin at ipainak na tumaog. Manon na yung guro ka. Dahan-dahan lang. Taog ka nga taog. Inom ka lang nga inom. Kastang talaga problema ti tao. Saan ka di pa pa? Ang gabi ko mang itulok mong problema ka. Bayam ta problema nga isut ag problema ken ka. Hanga sikat ag problema ka sa problema. Mamatap kahit ko sa word. Aba itulok mong ag problema ka. Ano nga may problema? Awanan ni Nelia. Liniklikan na kon. Oo. No, awanan di awanan. No, liklikan na kapay. Apay, sa kasanulangan ti kinapatig na nga babae na kali-kali ka kung pwede mang sabol keng kuwan na kakasla ka lagkamat. Ay na iho. Nakababay launan ti lalaking agkamat ti babae. Apay, mamayasala ti babae ti lobong. Saan ko nga sinong batan manong ngam ko nak idi agangay. Maburbur tiyangar ti panunot ko papay. Mariribo ka na. Nagbalik nga problema na ito. Wala ta anugutan mo't ngamin nga problema. Di ka tag problema ka. No awanin dahil dyan nga babae, di awanin. I-delete mo, erase mo. Saan mo nga pampanutin? Anya man dito, sumsumre ka nga saludsod, iti panunot mo, hamon nga saludsodan pa. Mamimpinsanin nga, wagsak mo, di mo panunutin. Tapos saan ka nga problema? At ano pang panunutin pa lang, laglagi pa lang, saludsodan pa lang, awan na ka, talaga ka makulkul ta panunot mo, agbagtit ka pa inokman. Kasta ka di ba? Bakit mo yun? Awan ti sabali nga panunutan mo sa angati sabali. Kas kumakini Vina. Di ba may panggap ti ayat data, may panggap ti babae? Kahit nga sawayan, saan nakaakayat ni Nelia? Dito di ka po no apay nga liniklikan na ka. Kaputa saan nakaakayat? Kayat mo ka di pa nga isuna? Ang kalangunay ni engineer, Donald, anak. Dito tao nga manglikliklikan ka. Di nakakayat. Iso pala kayat mo?
makuryusak nga rin. Eh! Katalaga nga mariribukan ka. Nag-interest ka nga makam mo. At ako man nalawag ang salita mi kaninelia. Anak ko timabalim mo, kat diniklikan na kamay, di mo matawagan, di na ka makasalita. Makabukto, takpay kang kaniho. Sigagi din nga puridet, tag problema nga po kinayan. Di mo pa inibagat panagayat mo. Di na ka pa inaklon, awan pa di ako ng relasyon nyo. Ag problema ka din. Wala. Uminom tamay. Alpasan na isarting tanton. Intanton mangan. Tinungpal ko ni mama, isoda kay ni papa, manon na imi. Nga wagsak ko na panunutan pa rin diyang anelya. Saan ko nga panunutan, numalagip ko, iwagsak ka adagos, kang ronana, jak ka aramiden, ti mang sapul kang kuwana, mang tawag kang kuwana, tao matin ti pang sapulak, tao matin ti pang tawagan. Iti may isang aldaw manon na imi. Iti restaurant pang panganan mi kinamakamnak ni Vina. Hi, engineer. Ay, Vina. Long time no to ka. Numampagang ka na yun ka makikita. Notalyawan na. Kasalasama na siya tikit-kita. Sa bali na kadadayoman tipakit kita. Adak lang ang din nila kasasadag. Hindi pa ila adayot kita. Kumusta kang Nelia? Awanin. Kaya nila mabaling nga sa mong ipalagip. sorry. Ana, agalang lang tamangan. Siya akong nakurder. Oh, imasip ni mangan. Siya kami lang tatapanunutam. Awan sa baling ang panunutam. Siya kami tikitaan. Kasta, matmata na kasta. Hamo ka di magustuhan ti isam ko? Di mo ka di magustuhan ti rimat di mata? Apay? Medyo ka di laing nga. Shh. Sorry. Kay, saan ko nang ipalagip keng ka? Imasap ti mangan. Nabayagan nga saan kong inamas tinakan eh. Kaya't mo, indantong dinner. Sige. Ngayon saan nga sa diyang restaurant na nga nakakita ka na kayo di, tsak kahit sadya eh. Wala siya, tsak kahit sadya eh. Mabandat sa baling nga lugar, nga damot nga napan, uno mapan. Nga manipulita, kanayon ti date ta. Umay naktun pa siya rin sa Jabalay. Iya mamukan no ka nagdi parents ko. Ipasir naktumat ng Jabalay yo. Iya mamunak tumat ka nagdi parents mo. Sige. Come on, Donald. Nagpinas tigbiyag no naragsak ti tao. No problema, di ba? Islo iwagsak mo tanyaw na problema. Siya kun, tapnosan kanto nga problema. Oen manunemi kahit ko lang nga may liwliwag ti amin iso nga. No awisan nak ni Vina, sige. No anyaman ti aramidan na, no iso man na mismo ti mangkibin ganyan. Mangigam nga mga rako pititakyag ko, makaslan na dan relasyon mi. Sa nga dinner, mapangkampayan iti beach resort, manong. Kahit ko lang manunemi nga may liwliwag ti amin. Salat nga maliklikan manunemi. Malagip ko lahat ni Nelia. Ngayon ti maysa nga aldaw manunemi panagpiknik mi aduwa kini Vina nakitak ni Nelia. At nakadwa namat nga lalaki manunemi nga. Madlaw ko nga ada relasyon da. Saan nga napuutan manunemi ni Vina pinanawak tiyan na imasidagak itiyan da Nelia. Hi, Nelia? Engineer.
Engineer ni Nelson, boyfriend ko. Nelson, ni Engineer Donald, amamok, nagamamukam din minsan nga matender kam di conference. So, ka ma'am, Engineer? Ni Vina? Da kayo nga ni Vina? Hampay. Mabaling ka din agsalita. Tinalyaw naman ang name ti boyfriend na. Timong admit. Kahit imantayo ka na kami. Nagtugaw kami man ang name. Ano pagsalitaan na? Papangaling klikan na. Apay. Niniklikan ka kapag ito trumbeng. Umuna-unay, saan nga rumbeng karelasyon ta? No may nariknak idi, tinisang sangayin para ken ka. Ngem, Donald, nagkapsat ta. Hala. Nagkapsat ta ti ama. Ti amak ka di so ti amam. Manong namin daw ko saklang ti makter. Saan nga po doon ha? Manglukloko ka. Magdadadail ka. Awan kapsat ko. Itiruar. Saan nga nakirelasyon sa bali nga babae din Papa, nasing pati mapang ko. Nasing pati amak. Siya ka orin nga griyawa kasta. No di ka mamati eh. Awan maraming ko. Dito nga tibay sa nga kapunan, no, apay nga klikan ka. Yung paglagi din na, nebagak ka ni mama. No saan na ta nga nakita ni Vina. Kat sa mga na, sana na ibagat ikas diya, may panggipta, dan narik pa nakailiwan, iti lalaking at daanan ti asawa. Iti dandarik pa nakaitulad, iti inak. Dito matindi ka po na nuwapay nga. Imbagak ni mama, no sa sinungamin tinakainlabak. Imbagak tinagan. Nagan mo lahingin. Kanimbaga na nga takos galiklikan ka. Nasaan nga rumbeng to, agbalin nga, anyaman nga noon nagrelasyon na. Super ang tipan nakaibaga na kanyak. No sa sino ti amak. Ti amam ka ti amak kat may mesa. Agkapsat na brad. Saan kun manong nemi ngayon oray pahit tida sa bali pa yung ibaga ni Nelia manong nemi. Pinanawa ko ni Suma. Napang ko inalaw anong name iti cellphone ko ngayon batik. Ito no paming shed cottage kani Vina. Nadlaw manong name ni Vina. Ngaslat na problema. Kaya nakita naman nung name nga naggapuak iti ayan ni Nelia. Sabi kami nga pinanawan na. Nga buta nakita mo dyan nga Nelia. Pimanaw ka. Nakita mo di ipatpatag mo nga sabot nga mangipatagkan ka. Gaputa, bastarda, kantihilig na, kadagit at asawa ng lalaki. Agulay magkalaing, Vina, please. Agulay magka. Mabaling ka di. Sino kami na tawagan? Tawagan ni Papa. Simumbat ni Papa. Hello, iho. Papa. Saan kayo madgayam nga nasigbat? Donald? Kung ayaw nasimbat kayo. Kung ayaw nga onti aramin tiyo. Madamat gayang putot tiyo tirwar. Ni Nelia. Tinakain labak. Putot tiyo kano. Agkapsat kam kano. Agpadpada kami nga takayot amami.
Iluan yaman data nga natuktalam iho. Nasakang karinga ti salpon, ti pagsalitaan ta. Sabi nga, di mo orayin yung turabid, na mapagsasalita tayo, kini mamang mo. Ti iba, sa salud-sudak, papanog pa beso. Jack, may bagang agpaiso, no, saan ko nga, mamon, no, sa sino, ti inana. Di ka kahit nangasawan, nga daputot siya. Tsaka mo, daputot ko. Ngam na karelasyon kayo dito sa bali ng babae. Ang asal pa nagkisalita mo kanya kayo. Siya ti amam. Agawid ka. Tadi dito tayo nagsalita. Sige. Nagkalman tirik nak manong nemi. Idadamagin manin kanyak ni Vina no ay napasama. Nalpasan di pa nagsalita yung kinapapang mo. Yung mapaimmadayo ka kanya. Kanimbaga mga saan ka sumulot ka. Sweetheart, di na ako awawakan ti sweetheart. Kapataon pa nagbaling ang relasyon do. Ngayon para kanya. Iti kasto nga kinasingat ti tunggal may isang kanata. Nga sa alangin mga siyak tagawis, pati sika. Di ba? Dati-dati di nga siyak tagawis. E di kwan, sika mo tito mga awis kanya. Nakaroon na problema ka. Siyak ti mangluluwakan ka. Ano problema mo kami? Ni Nelia. Kapsat ko. Anya. Kapsat ko iti amang. Lumampisan panginan mugot ni Papangabutam. Dinamot pa'y naprobaran. Ngayon siya pa nang ibaga ni Nelia. Saan nga ibaga ni Mamang Manakas? Saan nga ibaga ni Mamang Natikas dyan? Saan nga po no? Idi, namuan ni Mamang na siyak. Iti kasinsinarag na. Nga nakarikna na miti ayat. Kabutan naman marikrik na kang kuha na kastati marikrik na. Siyempre, imbaga ni Mamang na nga. Tipod no. Nga tisapsapulin ni Nelia nga ama. Kadi sumat ti ama. Dikat kahit ng sawan. Ngayon pa peso. Noong pikaslasana ka mamati, kabat at amok at sa awan ti madi nga aramid ni Papa. Nga nasigbat isuna. Donald, agtal na laing ti panunot mo, Kendrick Nam. Agsardaling lahing iti hiya, panakawa, riribok ti panunot mo, kan masungbatan nagti saludsud mo, no lakit iti makapagsasayita kayon. Nagawitan. No, masasapa pa ilang. Abay, sa mong nga problema anin ni Nelia, nalpasan nga na mom nga, di kaya nakariknaan, ti ayat kat kapsat mo. Imbaga, taon tinapasama ka relasyon nyo. Eh, kasan nun, no sa'yo lang na amon nga kapsat kagayam, adan napasama ka na kayo. May babayo ka di pa nga ron. Agkapsat, nagkanaig. Iso nga, pinat nga niya po Diyos di amin. Sa anak sumardeng. Kaputa, agparparik na kanya kasyak tinigari para kanya ka. Kaya sika tinigari para kanya. I love you, Donald. Lipatin mo ang kapsat mo. Siya ako, kaputa siya. Sika pa ilang tinayat ko, katsiksikan tulaing. Dumampay, imunang inayat mo, tikapsat mo, katsyak lang, timeka, tumakas pagalikan. Ngayon, arig na siya with that first love mo. Pina. Come on, Donald. Sa mo na parigatan, patarik now. Come on. Inarakop nak manong name ni Vina, kat
Jack na po utan nga binalas ko dahi tangarakom. Kat kaputa kas lamawaw dagiti bibig na nakakidem nga nakataya dagiti bibig na. Kaslasan ko nga napupuutan manong nami nga inamalak dagiti mawaw nga bibig ni Vina. Nagkidemak ngem saanen nga ti pakabuklan ni Nelia at dati imahinasyon ko. No dikit ni Vina mismo. Ni Vina. Nadiaksinan dikit bibig mi manong nami kat kinunak. Oh, Vina. I love you. I love you more, Donald. Karabian na manong nemi kinastaritak ni Papa. Karinayam amit ni Papa ni Mama. Oresahan nga sa kanpay nga umayda manang Mila kini manong June. Tagayam, siyak laeng manong nemi tisahan nga makamo. Ngayon saan nga amo manong nemi ni Papa nga ready nakirelasyonan na makuna nga saan ang relasyon. Nakailiwanan na. Kat nagbalin. Nga napututan na. Awan tayo nyaman nga relasyon mi. Kani Esmer. Ta Esmer ti nagantiin na ni Nelia. Kaya magkrusunada kanya. Kaya mumanti may isang babae, nagkrusunada, aramida na ti amin. Maalukoy na lang ti lalaki. Agbatbata ka mga nakainom. Tsaka mo, nagbalin na di, nga napasamak mi kin Esmer. Virgin Esmer. Dadi madlang tinapasamak. Taman po di imbak pakaasik kin Esmer ng sa ating anakon, tadaan akong ti asawa, kadyak awan ti planok nga, magpasukot iti asawa. Iso nga sinarating anak. Kahit ang asawa na awan ti nagbalin nga karelasyon ko, sipo nag-asawa kami yung kinimaming mo. Aksidente lang, niliw anak lang. Nasulisugak lang. Yung saan kong ninulit. Nga di mo tinaodi nga malagkita mekanismer. Kahit no, ni Esmer, tibagbagam, nga ina ni Nelia nga nakainlabam. Kahit ibaga ni Nelia, uno imbaga ni Esmer, kay ni Nelia, nga ti ama na kat siya. Kahit nangasawan nga kapsat kayo. Donald, nisalaysay ko data idin kinimamang mo. When? Kada di nga napasamak ka pa nakasulisog ko, panakiluan ko, nagkumpesara ka dagos si Diyos, nagkumpesara ka dagos kinimamang mo. Iso nga manipod mo din, talaga nga liklik-lik ako di kas nga party, nga da inom na, kano at na kursunata kanya kang babae, liklik ka dagos. Na minsan naklangan na iliwan, tawak lang, sana perfecto. Paibagbaga ni mami ko, nasingpetak ka talaga. Tas anak mo nga, nakirelasyon mo na nagayat, iti sabaling ng babae, laksid kang ko na. Kaya mabalik mo ako na, nasingpetak. Awanti kanuna. Amo ka mawatan na kayo. Mawatan kayo, Papa. Nasingpit kayo. Niliwang kailan. Tao kailan. Narukop. Tanungin, tuloy ko mo tinagbababae. Nung talaga nga babaero kayo, saan kayo nasingpit? Ngayon kabutan na iliwang kailan. Nagkamali kailan. Nasulisog kailan. Ngayon saan yung inulitin,
Nasigpat kayo, Papa. Ito ba nagsaka ng unay? Nanadahan nagtiamakas ka na kayo. Ngayon saan kayo tultuladan, Papa? Tikat mo sa sa anak to ngumilian nga pumutot sa bali. No, danto nasawa. Nakauitan di plano, miho. Dan relasyon mi kini Vina, Mama. Nalipat ako ni Nelia, akapsat ko. So, ang pagtanagan nyo, awanin ti problema. Saan ka nga problema? Ano, Mama? Kasi nung kaskasanon lang, mga sawak tumaten. Nga ni Vina, tagbaling ang manukang nyo. Kasanon ni Nelia, honey, amom ka ni baro nga contact number ni Nelia, iho. Saan pa ba? Amom ka ni pakasarak pag nga kuha na. Tapay, tuntunin nyo. Agkalika akong siguro mat, di anak, di ama. At akarbangan na, at damat karbangan kang kuha na. Tanong nasapsapa ko mga namuak, nga dagayang putot ko, agad, hindi ko mapailang mataas sinupurtara. Namuak. Yata, mabaling kumot pala nga suportara nita, tulungan. O rin no, adan na trabaho na. Just in case lang, anto nag-asawa, at adan to problema, dadi, karbengan ti may isang ama, nga mangtalyaw, amang tulong, iti anak. Natuntunak manong nemi no sa din na ti baro akasera da Nelia kenitita Esmer. Iso nga kaduwak da Papa, manong nemi ni Vina agrawan ka ni Mama nga nang surpresa kadagitagi na. Donald? Sister? Ha? Di Papa? Magkita ko ni Sona. Magkita ko. Yung saan ko pala amoy di. Yung hindi ka mamuta kan yung magaling mamati amin. Italang para kakitak man ang kaya anak. Dumanong kayo. Hindi makastrike kami manong nemi supa lang matipanangarakop ni Nelia kini Papa. Huwag ka rin makaiparit. Papa? Awan niya. Ni Titam. Ti ina ni Dona. Aloy-ha. Do sino man tagbaling nga paset, iti biyag ti asawa, agbalin mo ta na paset kanya. Hagagalumiim. Nagasat ka. Tata, nasaraka mo ti amam. Kansala nga may mesetinam. No, ipaanak mo ti bagim kanya. Gaman nagtita. Naging kang imulugan manong naming Tita Esmer. Ama, dasangili tayo. Dadlaw ko nga rod. Natadinteng. Ay, kumusta ka, Esmer? Kastoy. Naging narakop manong naming dapapakin tinha ni Nelia. Agbubuya kami with latakin ni Pina. Kaya to, nagbeso-beso manong nemi, da Tita Esmer, kastamatan kini Mama. Nangisagahan na kami manong nemi, na nagtitinulong kahit nagsasarita na talo. Amang mangig kumatisaritaan, da Papa, Mama, kini Tita Esmer. Sana kung nga nagayat, kalpasan nga. Adan pakalagлагpat, kani Alex. No, kasi takit talaga nga napudnot palagayat mo ti asawa. Nakauna ka lang amin. Hindi maamuak ang daanan ti asawa. Kanatan na pasamak mi. Saan kumat nga kaya kaguman pa nga. Ikamat ti bagi. Tamok nga pakadadailan ti pamilyayo. Teko natin, ti palimit kita lumtang o lumtaw,
Inapitas mo kiti hasto nga panawan nga panakaamon ti palimed. Darakilin na kitumping, dakitan nagtayo. Iti makadagas sa nga naliklikan nga dandani daw at niliwan. Tayo ko na dan, na planetan tibiyag ti tunggal maysa. Nga nagtuduman na ang laing no kasano ti senaryo, dahita nga makasalitaan. Manong nemi, dahita mo tayo ng rugyan, nagbaling na singed ti pamilya ni Nelia, ken ti pamilya mi. Kalpasan lang ti makatawan, manong nemi, nagkasawa kami, ken ni Vina, kat siyempre, imatentar, datita, asmer, kastamatan, kinikabsat ko, nga Nelia. Nagbalingan na singed, titunggal maysa, ititunggal pamilya, titunggal maysa karakan. Gamoto sakti burudak manong nemi, sakti nagtalinaet sidong dapapake ni mama, dito'y kami kanifina, dito'y kami, karigdi talo, nga apo ko, dapapake ni mama, kanyak, kada kami kanibina. Nagtalinaet nga nasingpet ni papa manong nemi, Juan, nasingpet numumpay niliwan, nga dapakakitaan. Nasingpet latamat tatalaga nga nagayat, kan saan naman ng tulok, nga nasaktan, ti pamilya na, kan narakrak, dahita nga pamilya. Akasmat manong nemi ti kinasingpet ko, anilang bina itiya, babae iti biyag ko, nasisyak lang ti ama, dagiti anak ko, ngawan ti sabaling anak da, ang mga wag kanyang ti baba, isudala nga talo. Dito nga rin ti pagkasarita ak manong nemi katagyaman klaona iti anos mo nga nang ibasa. Kat sapay ko mamanong, tadamat oras ang abasit lang matang nga may buray ko nga papagas adal kan pastramingan di biyag seknan no kasano iti kinapudno ken kinasingpet ti maysa nga ama nga direk iti mangiranta nga agbalintang nga dakas nga ama, naranggas nga ama, naranggas nga asawa, adamat digiti talaga na singpet nga di mat may liwan, eti adda aramid na nga madi, no pa'y santa nga nagayayatan, aksidente lang. To'y nga rodagyaman nga pagayam mo, nga makautang kang ka, Donald. Pagayam ko nga Donald, thank you, kan thank you mat kadagiti nagdengeg, kan nagbuyan,